Magandang magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. Ako si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon po ito. Um, ito pong aksyon ni PBBM dyan sa West Philippine Sea. Aba, mas lumakas pa po at mas naging uh, supportado ng mas nakararaming mga Pilipino. Well, congratulations. Ay, ang magalit ang ano, China. <laughs> And pa-support ka po pala, no? bago tayo magtuloy-tuloy. No? Itong si Let's Talk Vlog. Ayan. And then si Go Philippines, ang so aking kaibigan, uh, sa YouTube niya, and then sa Facebook ito. And then si Admin Rich, hindi ko na ilagay rito sila Mami Peng, si Alibugha, uh, sino pa ba? Si ano, si... Uh, ayun oh, na, sila sila lang. Takero Miyamoto. yan si Streetwise with Takero, di ko pa pala na ilagay. Uh, so ngayon, so pagpapatuloy, okay? Sabi po rito ha, Um, ito po, balita nung to December 28 pa yan. 58% ng mga Filipinos, they support PBBM's uh, territorial policies and the West Philippine Sea. Okay. Uh, so, may yan. Okay, so sa OCTA Research po, meron pong bagong uh, lumabas na survey. Pero ito po ay September 30 to October 4 pa ito. Luma ito. Pero meron po silang lumabas nitong January. Okay. Oh, so, yun yung luma. Ngayon, Um ito pa, sabi rito right sa balita rin ha, majority of Filipinos agree on Marcos admin's response to WPS. Okay? Um, through Octa research survey. Sabi diyan, nasa mga 60%. So higit sa kalahati po ng mga Pilipinong ad adulta um, ay sumasang-ayon daw sa ano sa aksyon ni PBBM, 'no, yung uh, pagtugon niya sa mga problema diyan sa West Philippine Sea. Now, sabi rito, uh, results of the tugon Ng Masa National Service show that 61% now agree with the administration. Kasi ho, dati ng October ay 58%. So, umangat po tayo ng tatlong puntos. Okay? And then, ang uh, NCR naman daw, sabi dyan, recorded the highest agreement rating of 67 while Mindanao recorded the lowest rating at 52. But still, majority pa rin naman po. Diba? Okay, so tina natin ito. Uh, Mayroon tignan na natin. Okay, alis muna ako. <laughs> Alright, so tignan nyo ha, mga kababayan. So, ito po yung dati. Ito yung sinasabi ko kanina na medyo may, ano pa eh, merong agam-agam uh, nga lang ang pagsuporta ng mga Pilipino. Tignan nyo yung laki ng diferensya ha. So, December 10 to 14, okay, at fourth quarter yan. Ito naman po, September. So, I would say third quarter ito. Um, 10, dito po sa buong Pilipinas, ang strongly agree and somewhat agree ibig sabihin eh ano to um okay sangayon kami sangayon pa rin naman sila pero hindi nga lang po ganun yung klase ng uh, level bakit parang may agam-agam yun na nga yung sinasabi ko kanina meron po kasi tayong pagkukulang wala tayong standard na stand ng Pilipinas o yung uh, talagang solidong paninindigan diyan po sa West Philippine Sea Pagpalit ng administrasyon, palit na naman tayo ng polisiya. Palagay ko, ho, dapat magkaroon tayo ng legislation dyan. Eh. Magkaroon ng batas na gagawin, this is the national stand on this uh, issue dyan sa so West Philippine Sea. Oh, so, para lahat po ng presidente, susundan niya yon, Because this is part of the national policy. Tama. Di ba? So, kasi ang taong bayan, madali itong uh, maipon eh. Kung nakikita nila na yung gusto nila na mangyari, eh meron pong leader, kaya nga leader, na talagang uh, porsigido. Ang problema, ang problema natin ng Pilipinas, eh yun nga pong uh, inconsistencies natin sa stand natin sa West Philippine Sea. Okay? So, rito, tignan nyo ng September. 10 14 uh, 10.48, yan somewhat agree. Pero tumaas naman po ang somewhat agree ng uh, naging 51% dito sa NCR. Strongly agree ngayon, 18. Dati po, 5 lang. Ha? O. Tapos 49, yung somewhat agree, naging 62 na. Dumami. Tapos dito sa balance Luzon, nadagdagan din yung uh, strongly agree. Puro humabababa ang strongly agree. Okay? Ayan, pansinin niyo yan. No? Pero strongly agree, pabor pa rin naman sila. Pero ito po yung may mga pasubali na kumbaga may hinahanap kami na sana ay makita namin dyan. Sa mga polisiya ng, ng, ng gobyerno. Pero again, ito ay magandang... Uh, maganda na rin po ito, kagaya niyan, 61% ng mga Filipino ay pabor sa mga hakbangin ni PBBM. Pero itong somewhat agree, nagpapakita ito ng pag-aagam-agam rin nila kasi meron po silang, uh, o sabihin natin, nakukulangan. Okay, nakukulangan. Yan. hindi lang naman po ito sa presidente bago sa galaw po ng gobyerno. And then yung cannot say sila, medyo malaki-laki rin ang percentage nila, ito po ang kinakailangang mapababa. Ito nga uh, cannot say. Ito yung mga undecided. But for the for the uh, interest of the government, ang trabaho ang trabaho po nila rito ay mapababa ay cannot say. Hindi naman yung ma-convert mo lamang itong mga ayaw. Kasi yung iba pag ayaw talagang sagrado di kandado eh. 'Di ba? Inipit yung susi ng utak, dumay sa dagat, inipit sa sa malaking bato. O so, kaya hindi mabuksan ng isipan. So again, ito po ito yung sa kailangan trabahuin. Ito ang kinakailangang i workout ng ating gobyerno. Mapababa ang bilang nila. Dito sa class, ang Mindanao, tignan nyo. Diba? O, oh. pinakamababa sa Mindanao. sa agreed nila, 44. You cannot say nila, 28. Dito naman po, socio class. So, dun sa mga ABC, no, lima lang. kay 11 naman po dito sa class D. Pagdating dito sa class E, 8. Okay, eh, pero pinakamalaki, no, ang total dito naman ng A, B, C, D, E. Yan yung somewhat agree. 'Di ba? Oh. I would say na ano ho na positive yung nangyaring uh, sa survey na to na mas umangat. Although rito sa class E, no, kung napansin niyo mula pa nung nakaraan nung uh, third quarter masyadong mababa tapos ngayon ay eh, mas bumaba pa diyan sa class E bumaba rin naman yung somewhat uh, disagree and then tumaas naman itong uh, somewhat uh, cannot say okay yung somewhat disagree walo bumaba O yung uh, strongly disagree eh isa na lang dito Kayong tumaas naman po diyan sa latest Okay, pasok na tayo. So, ano ba naman ang uh, ibig sabihin yan? Okay? Positive pa rin po ang pagtingin ng mga Pilipino. Ang tiwala po nila kay PBBM nandyan. Now, to those uh, believers of the destabilizers, de yung mga pulboronic people, ba? Diba? etong ganitong presidente na sa kabila ng kailiitan natin, ng kahirapan natin, na kayang buli-bulihin, hindi ho kayang takot-takutin. Kaya hindi ho ano, hindi siya mapasupasunod ng China. 'Di ba? Hindi katulad sa nakaraang mga administrasyon kay Duterte, kay Gloria Arroyo, 'di ba? O, yung dalawang administrasyon na 'yan, no, na pareho tropa, Dios mio. Alam natin na parehong uh, makachina itong mga 'to. Na ikinaiinis ng mga Pilipino noon. Oh. So, ngayon, meron tayong ganitong presidente na kayang uh, ipaglaban, hindi man tayo ganong kalakas, tapos tatanggalin nyo sa pwesto, sino ang gusto nyong ipalit? Mga tuta ng China. Eh, di ba? O, oh, yun naman yan, eh. <laughs> Ay, nako. And again, um, for the uh, administration, ituloy lang nila to at pag-igtingin po nila yung mga policies, okay? Magkaroon tayo, they were like they need to work out diyan sa area na yan na magkaroon po tayo ng national standard natin na stand o paninindigan talaga ng bansang Pilipinas mapadilawan man nang makabalik sa pwesto o wag naman sana etong mga uh, ma, di mo malama kung anong kulay kung pulangaw ba o ano diba? kasi mga ano eh <laughs> nga o manatili itong mga kaalyado ni PBBM sa administrasyon. Nang importante ho, iisa lang ang stand natin sa West Philippine Sea and then madaliin ng ating gobyerno at dagdagan pa yung pondo diyan sa mga uh, pag-upgrade pag ng ating mga diyan sa ng ating mga detachment or outpost diyan po sa West Philippine Sea. At dapat po mas dagdagan pa ni PBBM itong mga destabilizers na na-ma-identify. Bigyan niya ng trabaho diyan sa West Philippine Sea kasi baka hindi busy. Kaya kaka, na, nanunood kay Maharlika at nalalaso ng utak. Ano ho? O, mas mainam yung ganun. And again, congratulations po dito sa Marcos administration sapagkat namimaintain po nila at tumataas pa yung bilang ng mga nagtitiwala at nagugustuhan po yung kanyang, mga, yung kanyang polisiya na ginagawa niya dyan sa South China Sea or sa West Philippine Sea.